Yan na nakakadito niya. Wala lagi. Ano nga man. Oh, kalibutan mga kita ni Pilipinas. Oh, si Coco Martin. Coco Martin na ba si Sir. Ilaw. Latagong Jero. Alright mamigos, mula ka ito mamigos. Ato ta sa syudad kay magpagupit ko mamigos. So na ako diri sa among dapit. Diri sa dapit sa among baryo. So naglakaw ako mamigos kay wala man tay sakyanan nya. Wapoy na masayro din dapita. So padong ta highway. So nabot na ko diri sa parlor mamigos at Bangsa National Bookstore. Alimot ko unsay pangan sa ilang kanang parlor, ilang shop. Ug naglingkod ko mamigos sa lingkuranan. Samtang gahuwat sa barber. Ug nabot na si Kuya mamigos. Kuya Barbero. So man lang sulod mamigos, nindot ilang mga sopa, pink ug color o black. Nga lingkuranan sa gupitanan mamigos. Dara ko mamigos. So naglingkod ko mamigos kay padong na matagupitan. So mao na boss na ba? Mao na ako mamigos. So watu-wata gamay. Ako ba kalo? Bali ay mao pau ko. Stay ko. Kaya sir. Ano ba talagang problema mo? Kanina ka pa ganyan eh. Ha? Kasi number? Opo gid ba? Oh, kasi number 0 or 0? 0 juta? No. Wala no? Oh, 1. 0 juta. Awan ka dapat tibo. 0. Kay maklaro ang kuan. Maklaro ang dangas. Ada nga sa mga ganit ko. Ako naging ko. Sa style na ang buhok. Lagi buhay na ito na. Ay, okay lah. Sunod pa. Ano mo ito yung buko niya? Basta pag ako ng buko. Pwede dipis ang ginagawa doon na. Idipis ang ginagawa. Nagtangan ng biswas? Nagtangan. Makas na buko. Hindi, yung ma-record itong tingog kay na may pagka-music. YouTube mo sir? YouTube o Facebook. Piling subscribe sir? Sa YouTube kay 4,000 kakapin. Sa Facebook kay 6 kapin. Alay. Pero puro na siya monetize. Monetize na nimo? Hindi ang monetize na sir, ikaw. Ano po YouTube o Facebook. Tigasan kasi. Ha? Tigasan rin ba? Ada sunahan may kaputaw. O sako pa sa kaputaw di pa rin. Ada rin yung tourist na mo.
nagkuhan niyo kanang YouTube ko na sikat ito mas COVID ito. Ha? Ito mas COVID. Mau bito? Mau na uban na. Kuan siya sa YouTube uban. Si Gaon, sikat sila. Yung kurang ito sa una. TikTok. Bakit TikTok dahil? Mga bayong followers sa TikTok lang. Ha? Dia followers mo 1,000? Kita na nila eh. Lisod mo sa Facebook o YouTube. Ito lang yun. O TikTok mo yung dagag user. Happy dude. Share lagi ko lang kan TikTok gani. Pero monetize mo ng TikTok na ho? 5,000 mag-ibulit sila eh. Maka pwede na masindan ng gigs ba? Okay. Ano na? Ang tayo YouTube mo na i-copy eh. Pag-ibat sa YouTube eh. Lisod? Pero ang TikTok. Kaduha ko. Ang makada ko mahuban mo ng live mo update. Live. Ating ka live eh. Follow mo kanila. Motin sa live? Ating ka live nila. I-follow man juga nila. Magkailay mong ang host. Nagtaguan, mag-live ka kayo, may imatag yan mo. Ibagay ng kaguposin. Bagay ng kaguposin. Di klaro ang tan. Di man. Maklaro na sa na ni Boka. Okay, ang buwan. Putaw ka sa mo. Samok magod, di ba? Bugay no ko po. Kaya mo ba? Alright mga amigos, man ako pagupit. So, sinaw na gyud akong ulo. Na ang bungot na lang nabilin. Tara mga amigos. Sinaw na gyud mga amigos. So, ang gupit nila rin mga amigos is tag 200. Kay naman sila syudad. Pero napan ni siya sa kuan mga amigos, mga probinsya lang. Mga nasa 100 na siya ni or napoy sa winta.